akong relasyon sa asawa mo. Pero binibisita mo siya, tama? Attorney Meredith? Pagkakilala kayo? Hindi naman ako yung kabit. Wala namang namagitan sa amin. Why do I feel like this? Dahil may anak kayo. Nahihirapan na ho kasi akong makadalaw dito. Baka ho, pwedeng makahingi lang ng update tungkol sa kalagayan niya. Gagawin ko ang lahat para makalimutan mo na yung bastarda mo. Pati yung ina niyang kabit mo! Sorry. Sinisigurado ko lang po na natanggap niyo yung mga text ko. Sige po, salamat po. Basta, tawagan niyo po ko kung ano man ah. Sige po, salamat po. Bonnie, anong ginagawa mo dito? Pwede ba ito makausap? Bakit? Hindi ka nag-text. Inisip ko kasi kung naabalahin pa kita kasi alam ko marami nangyayari sa buhay mo ngayon. Pero kailangan mo itong malaman. At gusto kong sabihin sa'yo ng personal. Si Aling Chato. Bakit? Anong nangyari kay Nanay Chato? Kagabi nagkausap kami ng kaming dalawa lang. At ang sabi niya sa akin, gusto niya magpalit ng bagong counsel. Ano? Thank you. Mer, you will not believe who's here. Hello again, Attorney Meredith. Sorry ha, pumunta ako dito without setting an appointment. Hindi pala mahirap mahanap yung love office nyo. So, what brings you here? I'm sorry sa inasal ko kahapon. Naging magaspang ang mga nasabi ko sa'yo. Alam mo naman siguro yung sitwasyon ko. May malapit nga pala na coffee shop dito. Would you care to join me for coffee? Thank you for inviting me out. I just need someone to talk to. Besides, kilala ka ng asawa ko at unfair naman para sa akin na asawa niya na siya lang yung may kilala sa isang maganda at napaka-successful na babaeng katulad mo. Sige na, tatanggihan mo pa ba ako? Baka lalong isipin ko na talagang nagsisinungaling ka lang sa akin kahapon at babae ka nga talaga ng asawa ko. Nay, kamusta po kayo? May dala po kaming konting pagkain at toiletries po. Hindi na dapat kayo nag-abala. Okay lang po. Konti lang po yan kasi hindi naman po kayo magtatagal dito eh. Lilith, Nay, ipapanalo ko po yung kaso nyo. Konting hintay lang po kasi hindi nyo po deserve na magstay dito eh. Alam nyo po kung saan nyo deserve? Doon po kung saan pwede nyo nang maiuwi si Langgay at malayang mayakap siya. Hanggang sa hindi nyo na po maramdaman yung mahabang pagkakataon na nagkahiwalay kayo. Mangyayari po yun, Nay. Gagawin ko po lahat. Nay, sorry po kung nawala ako sa focus naikwento nga sa akin ni Atty. Pareho silang importante sa atin. Pero kung dati po, Nay, nagising siya at nagkamalay dahil kinausap ko siya. Ngayon po, hindi, Nay. Pumalpak po ko. Pati po sa inyo, pumalpak ako. Kailangan ka ng ama mo. Pero, Nay, kailangan nyo din po ko eh. Kailangan ko din po to para mapatunayan ko po sa sarili ko na may silbi pa rin ako. Na kahit nabigo po ako sa tatay ko,
sa inyo po magtatagumpay po ako. Ilalaban ko po kayo hanggang sa dulo. Kaya mo ba talaga, anak? Opo. Kakayanin ko po. Attorney, sabi mo magkakilala kayo ni Ramir. Way back when? Kasal na ba kami? I don't know. Paano nga ba kayo nagkakilala noon? Can you tell me? Naging acquainted kami, pero I don't remember kung business-related or something that has to do with legalities. Pero one time lang yun. A one-time thing only? And I thought it was an affair. Oh, I'm sorry. I'm just joking. I guess it's my way of coping with my husband being in the hospital. Alam mo, mabilis kasi ako magduda. Lalo na pag may mga babaeng lumalapit sa asawa ko. You know that my husband is a very good-looking man. At maraming nahuhumaling sa kanya. Actually, maraming umaaligid sa kanya, pero ako pa rin ang nag-uwi. Mahal ko yun eh. And I'm sure your husband loves you. Kaya nga, nagpakasal kami sa isa't isa. Dahil mahal namin ang bawat isa, siya na naging buhay ko. Sila ng anak ko. But sometimes people make mistakes. They give in to temptations. Early in our marriage, my husband cheated on me. Sorry, bakit ko nasasabi sa'yo ang lahat ng ito, but I just feel na you're so easy to talk to. I don't know why. Well, we can actually talk about other things. Ang sabi sa akin ni Ramir, one time lang daw yun nangyari. But you know what? I can't help think that there's something more to it. Namimiss ba niya yung babaeng yun? Minahal ba niya yung babaeng yun? Sumasagi nga sa isip ko eh. Na, what if naanakan niya yung babaeng yun? Tapos hindi lang nila sinasabi sa akin. Hindi lang nila sinasabi sa akin nung babae niyang home record. Nay, sana po bigyan niyo po ako ng second chance. Gagawin ko po lahat. Ilalaban ko po kayo hanggang sa dulo. Tsaka Nay, hindi naman ako abogado pero tutulong po ako kay Atty. Matias. Lahat po ng suporta ang kakailanganin niya bibigay ko po. Para po siya nilanggay. Para kay Langgay. Nay, salamat. Nay, maraming salamat po. Well, sabi ni Ramir sa akin na hindi na raw niya nakita yung babaeng yon. At kung ano man ang nangyari between them during that one-night stand at ano man ang naging resulta nun, eh wala nang obligasyon doon yung asawa ko. After all, come to think of it, yung babae na pumatol sa asawa ko, kung iisipin ko, wala siyang kwentang tao. At kung nagkaanak man sila, wala rin siyang kwentang ina dahil inabandonan niya yung anak niya. So kung nag-ghost niya si Ramir, I'm sure nag-ghost na niya yung anak niya, di ba? We cannot actually make accusations because we don't know the whole story. So it's hard to judge. Sa bagay,
you're right. Because you're not a judge. You're a lawyer. Attorney, paano mo nga pala i-defend yung mga babaeng tulad ng babaeng yon na basta na lang nang iwan sa kanyang anak? Napakasama, di ba? Hindi naman dapat iniiwan ng anak. Tama naman. Hindi talaga dapat nang iiwan ng anak. Oh, how many kids do you have? One. Are you sure you only have one? Yes, I have one daughter and she's a lawyer. Wow! Nagmana pala sa'yo ang anak mo. She's following after your footsteps. Ito nga namang mga anak natin, ano? Ginagaya nila ang kanilang mga magulang. Dapat na po nating paghandaan yung pag-upo niyo sa witness stand. Oo nga, attorney. Nay Chato, naisip ko lang po, Ano yun? maigi po na tumistigo silang Guy. Kasi siya po yung eyewitness sa aksidente. Hindi ako papayag na tumistigo silang Guy. Well, my daughter is a good lawyer. Pero ibang landas yung gusto niya. She has her own path. Actually, tayong mga magulang dapat mga gabay lang nila. Hindi natin sila pwedeng diktahan. You're right. We're doing everything for our children to support them, to guide them, para maabot nila yung kanilang mga pangarap. After all, andun tayo sa bawat oras, sa bawat milestone ng buhay nila. I think it's time for me to go. Thank you, Mrs. Engaño. Patricia na lang. After all, I believe that our status has changed after we had this coffee date. You can call me Meredith. And thank you for the coffee. Oh, don't mention it. Thank you. Ang sabi nga nila, keep your friends close and your enemies closer. I'm just kidding. Ito naman. Can't wait to set up our next coffee date. I hope your husband gets well soon. Oh, I'm praying for that also. Para naman magkasakasama na tayong tatlo so we can catch up on things. I will have to check my busy schedule. See you. Thank you, Meredith. Bye. Keep defending yourself, attorney. Magsama-sama kayo ng mga anak mong lawyer na hindi naman magaling maging liar. Manang-mana talaga sa'yo sila. Kala mo kung sinong galing-galingan. Wala namang sinabi. Nay Chato, bakit po ayaw niyo? Mas makakabuti po sa kaso na magbigay ng statement silang Guy. Para po mas tumibay yung sinasabi niyo na self-defense lang yung nangyari. Para po makalaya na kayo dito at makasama niyo na siya. Alam mo naman ang sitwasyon nilang Guy. Alam naman po ng korte kung hanggang saan lang ang pwede nilang itanong sa mga kagaya nilang Guy. Ito pa rin ninyo ang pangako ninyo. Hindi testigo silang Guy. Mom, tell me, how's Dad? Your dad's still in a coma. I hope magising na siya. Si Lilet. Nagising si Dad nung kinausap siya ni Lilet. Oh, don't you go there. Mabubuhay ang daddy mo kahit na walang tulong na galing sa Lilet na yon. Tatlo lang tayo sa pamilya natin.
Tandaan mo, 3 lang tayo hanggang sa dulo. Siguro, isa sa reasons ni Dad why he's fighting for his life. Kasi gusto niya makita na magkaayos pa tayo ni Lilet. Mom, if that's the only way para mabuhay si Dad, Don't you even think that? Sa oras na isipin mo yan, napamilya natin si Lilet, talo ka na. And no one has power over us, the legitimate ones. Mom, you're overreacting. Kung makapagsalita ka, parang may illegitimate family si Dad. It's just Lilet. Walang kabit si Dad. And I don't think kayang gawin sa'yo ni Dad yun. Pero nagawa na niya. And Lilet will always be the painful reminder of that betrayal. But I promise you, sa bawat isang metrong paglapit nila ni Meredith ngayon sa buhay natin, kilo-kilometrong apoy ang kaya kong ibuga sa kanila para protektahan at ipaglaban ka. Ngayon pa lang, paiikutin ko na silang mag-ina sa mga palad ko. Bakit kaya ayaw ni Nanay Chato na mag-testify si Langgay? Malaking statement pa naman yun kung sasabihin ni Langgay yung sinabi niya sa'yo na walang kasalanan yung nanay niya. Nanay si Aling Chato. Baka naman ayaw niyong masaktan yung anak niya pag nasa witness stand na. Alam mo, that court is a cruel arena para kay Langgay. At ramdam ni Aling Chato yun. She's just being protective. Pero seryoso, gusto kong tumulong. Pero ng mga files na hawak mo, aaralin ko, tutulong ako. Hindi na, Bonnie. Kaya ko na to. Salamat na lang. Mapapalaya ko si Nanay Chato. Mananalo kami. Hello, Nurse Marie. Si Lilet Matias po ito. Kamusta po yung lagay ni Sir Ramir? Kakarans lang po namin. Wala pa rin po any sign of response from the patient eh. Actually, may nakita po kaming minor problem sa breathing niya. Po. Wag po kayo mag-alala, nakamonitor siya sa amin. Para in case it worsens, mabigyan namin agad siya ng needed support. Attorney, andyan pa po ba kayo? Opo. Sige po, pakitawagan na lang po ako. Salamat po ulit. Oh no! Hindi pa man nagsisimula yung hearing pero dinadaga na yung tagapagtanggol ng mga kriminal. Paano pa kaya kung durugin ko mamaya si Nanay Killer? What if lang naman? Masyado kang seryoso. Alam mo ba kung saan yung ending ng mga taong sobrang seryoso? Sa ICU. And I heard andun daw yung daddy ni Trixie. And your amo is dying because of you. Tama na, Ira. Bakit ba ang insensitive mo? Coming from someone who exposes intimate footages and stories ng isang rape victim? Tumigil ka na. Tapos na yung kasong yan. Pero hindi matatapos ang pagdurusa ng mga taong winasak mo, Lilet. Sana sa tuwing nakatayo ka sa korte, maaalala mo kung gaano ka kahina at kung gaano ka kasama. Dahil yun ka, Lilet. Yun ka! Always remember that, Attorney Matias.
Ginang Mercado, maaari niyo hubang ikwento sa korteng ito kung ano ang ginawa niyo nung makita niyo ang biktimang si Carding na sinasaktan ng anak niyong si Langgay? Sinundan ko siya para pigilan. Pero sinaktan niya ako. Di ko sinasadyang naitulog siya sa may timbangan. Wala siyang karapatang saktan ng anak ko. Lalo pat hindi naman pala totoo ang kasal nila. At naniloko lang ni Carding si Langgay para sa pera. Objection, Your Honor. Relevance and prejudicial. This has nothing to do with our case, which is murder, Your Honor. Attorney Matias, focus on the case. Focus! Okay ka lang? Makaka-focus ka ba na ganyang kalagay mo? Alam mo, huwag mong pirapan sarili mo. Nay, sorry po kung nawala ko sa focus Sana sa tuwing nakatayo ka sa korte, maaalala mo kung gaano ka kahina at kung gaano ka kasama. Dahil yun ka, Lilith. Yun ka! Wala pa rin pong any sign of response from the patient eh. Actually, may nakita po kami minor problem sa breathing niya. Attorney? Attorney Matias. Attorney! Attorney Matias! Ano ba, attorney? Kaya pa ba? Ira, ano ba? Aasa pa ba ako sa'yo? Nay, nandyan pa po si Langgay. Pwede po siya yung maging star witness. Huwag mong isama ang anak ko rito. Naniwala ako sa'yo pagkatapos yan ang gagawin mo sa amin. Ano pa bang ginagawa mo dito, Mommy? Gusto kitang dumayan. Oo, nandito ka para masaksihan na pumalpak ako, naipahiya ko yung sarili ko sa iba, para mapatunayan mo na totoo yung sinasabi mo noon na hindi ko na kayang i-handle yung case na to dahil sa iba ko pang mga problema. Manang-mana ka talaga sa nanay mo. Nanay ko ho? Kilala niyo kung sinong nanay ko?